Gagi itong way, saan tayo pinapadaan? Galit na galit, gustong manakit. Putang ina, saan tayo pinapadaan ni Waze? Gagi. Suko to. Paano tayo ngayon makakaalis nito? Tatabi tayo, hanap tayo ng matabihan dito guys. Gagi guys, nakapasok tayo ng Inlex. Wala nang ibang motor. Nakamote tayo na buhay! Dupong Waze to. Doon na, puro na sasakyan na andito. Gago. At tarang huli tayo nito. Oh, puro na mga ano dito. Ayari. Putik na Waze yan. Wala, notice talaga tayo. Hindi tayo pwedeng babalik. Inlex na to ah. Gagi. Inlex nga. Wala naman susulit talaga tayo nito. Ito. Putik na yan. Wala na, nakapasok na tayo ng Inlex mga idol. Notice tayo. Matitikitan kung matitikitan. Wala natin magagawa. Woo! First time in history. Bini paro rin naging kamuti ngayong gabi. Saan ba tayo dito? Ang dami dito ah. Oh, dito lang tayo sa ano. Kasi yun sa kabila sa mga mabibilis na sasakyan yan. Ay gagi, mayroon din na nun pala dito. Mayroon din nakapasok. Nakamotor. Ayun. Gagi. Sa dito tayo. Kalmado tayo, naging kalmado lang. Ayun, dito tayo. Buti wala nagbabantay. Magkano, sir? Ayun. Naging kalmado lang tayo dito, guys. Tara. Palis na tayo kaagad. Yari putik. Gago na Waze to. Gagi, akala ko inabol tayo. Ayun, so unahan may exit.